shout out po. Shout out kay Gayus sa Bicolana. Please subscribe po. Gayus sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe nyo po guys sa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, support po. Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Hello mga kamonay, so ngayon po gagawin po natin ang number game challenge with mga bata po ng taga San Isidro, Little Tundo by Tita G sa Bicolana po. So handa na ba kayo? Okay. Oh, sarap!
doon na yun ang kalamansi. Ikaw na dun. Mahilig siya sa kinapin. Iswag, iswag, iswag dito, iswag. Oo, kaya. 23. Wara. Wala. Oo, ano? Ito. Ano? 20. Wara, ma. Wara. 8. Ito, may yun 8 dun. Wara ba siya ano? Yan lang ka. Oh, Pudgy bar. Yay! Number 2. Wala. Wara. Dali kay grabe pa ang 20. 28. Wara. Wala. Usog ito, usog pa kung dito, usog. Oh, lasog! Number B. Uy. Number 1. 20 pesos. Wala, sinabi ni... 20. Oh, na yung pasin. Tulo na 20. Ano? 57. Wala. 29. Wala. Wara. 14. Meron no, 20 pesos. 20 pesos. Iwan na lang ang 20. Oh, nagtitinik-tinik ka na. Katuwaan lang. Number 19. May 19 pa ba? May 19. Nakuha na ata. Choco Tops. 26. 26. Wara. Meron 20 pesos. Oh, nahin na tapin. Dito. Wara magsikap doon. Diyos ha. Huwag ko talo kamay. Number 5. Wala. 4. Wara. Meron, number 4. Oh, pretzel. 75. Wala. Malapit na sa 1 kilo ng bigas. 76. Meron dyan. Wara. Wala. Mga maluya. Anong number? 22. Wala. Ha? Number 2, wala. 30. Ito ho. Yehey. 85. Wala. Ay, wala. Number 9. Wala. Number 6. Wala. 14. Wala. Wala. 12. Wala. 15. May 15 ba? Wala. 100. Kalamansi. Sino kaya makakakuha ng grocery? Grocery, muna niyo ho. Wala. 22. Wala. Ay, kuha niyo na. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Ikaw na. 9. Wala. Nakuha na. 20. Wala. 21 na. 77. Wala. Malapit na. 1 kilo ng bigas. 90. Wala. Madali na. 50. Kalamansi.
29. Wala, be. Wala. 11. Wala. 40. Wala. 74. Wala. Wala. 72. Wala. Ay, 73. Yeah. Yay. Okay, may ano pa, may grocery pa. May grocery pa. 21. Meron. Wala. 8. Wala. 18. Wala. 29. Wala. Wait lang. 92. Wala. Wala. 28. Wala. Ang grocery, 50 pataas. 78. Wala. Wala. 60. Wala. Wala, be. Wala. 70. 70 lang. Wala. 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 Lower pa, be. Lower. 59. Wala. 98. Wala. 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 53. Wala. 90? Ano final mo? Anong final number? Ay, wala. Nasabi niya na. Wala. Ay, 81? Wala. Wala, baby. Yes, ko na. 93. Grocery. Yehey! Hindi nagkatawa yan na. 95. Wala. Ay, iba daw. 1 to 90 na lang ang number. 1 to 90. 51. Wala. Ano? 77. 59. Wala pa yung nakuha. 59. 90? Wala. 1 to 90 na lang ang number. 1 to 90. 61. Wala. Wala. 26. Wala. Ay, yabe. Yabe. 49. Wala. Malapit na. May. Wala. Be, wala. 43. Malapit na. Malapit na. Wala. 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 64. Wala. 2. Wala. Malapit na, be. 96. Wala. Ah, yay. 44. 55. Wala. Wala. Meron. Oh, walang SSO eh. Wala. 14. Nakuha na. 61. Wala. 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 80 pataas. 3. Yay! 50! Okay na yan. Yay! Ayan po, naubos na.